Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, umayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Today, as we commemorate the Feast of the Immaculate Conception, let us reflect on the spirit of resilience inspired by the Virgin Mary's life. Her strength and humility guide us to uphold values that unite our nation. Sa gitna ng mga sakuna, gulo sa politika at sigalot sa lipunan, naway ang selebrasyong ito ay mag-udyok sa atin na magtanim ng pag-asa, magbigay ng suporta sa isa't isa at magtrabaho tungo sa pag-unlad. Let us remain steadfast in our beliefs, align our actions for the common good, and together build a stronger, more compassionate Philippines. Have a meaningful feast of the Immaculate Conception. Mahalin natin ang Pilipinas para sa Diyos, para sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino. Syukran.